Tumutulong bawasan ang pagka-oily o labis na langis sa ating balat. White egg and tomato. At dito nga po sa half tomato, kunin yung malasabaw at yung katas nito. Dito nga po kakadkadin ko na rin para mas makuha ang laman na maganda sa balat na maraming benefits para sa ating kutis. At dito nga po sa ating gagawin, tumutulong na rin tong mag-excess lalo sa pagka-oily skin. Tumutulong din ito sa tighten pores kasama na rin ang dala ng kamatis na tumutulong magbigay brightening lalo sa kutis at nagre-reduce ng appearance of dark spot. Perfect combination hetong dalawang ating nilagay. At kahit pa anong skin type ng ating balat ay pwede ito, mainam rin na nagbibigay brightening lambot sa kutis, tumutulong din itong mag-exfoliate. Nasa simpleng paraan, madalas nasa kusina lang, homemade skincare din talaga to ang kombinasyon ng white egg at yung tomato. Matagal-tagal gamitan, natural astringent na rin to, antioxidant at mayaman sa lycopene, imas lamang ito sa balat. Kahit 2 beses nating gawin sa isang linggo ay mainam, tumutulong magbigay exfoliate kasama na rin nababawasan ang white hands at black hands. Higit sa lahat, sinisip-sip nito ang labis na langis lalo sa balat kasama na rin ang closed pores na tumutulong bawasan ang appearance of large pores. Dito nga po ay pwedeng gamitan ng tissue, ibabad, imas. Pagkatuyo-tuyo nga po nito, pansinin mo yung lambot, talagang magaan sa balat, kasama na rin natanggal niya yung maaligasgas, kasama na yung white hands at black hands na nagbibigay brightening skin at cooling effect, moisturizing sa ating kutis. Thanks for watching, guys!